Hello guys, magandang hapon sa inyo. Dito tayo guys, tapos na itong project natin. Guys, mga installation natin, pangalanan na lahat guys. Outlet na yun para sa exhaust fan. Yung bathroom 1, bathroom 2, yung kitchen, or valve corner, pero wala pang installation ng for testing lang mga guys ng valve nito. Kasi in the future lalagyan lang ko nito ng ceiling kisame, naka-flat sa kisame yung valve nito. Gusto nangyari guys. So yan yung natin coded yung natin, yung mga switch. Kita nyo guys, coded yan. Identify yan. Yan ang gusto ng mayari. So, yan, tulad na sabi ko, ito mga valve corner ito, light corner. Ito yung dining room. So, papakita ko sa inyo guys, yung layout namin ng mga PVC, flexible PVC. Ito yung master bedroom. Master bedroom. Yan yung van. Bedroom 1, bedroom 2. Yan yung mga na completed. Approve na nangyari. So, guys, yung mga outlets natin yan. Universal type, multi-purpose use. Pwede siyang flat, pwede siyang pin, pwede siyang round. Multi-purpose siya, universal. Yung air conditioning natin. Outlets. So, dito, ito na yung sinasabi ko na cable TV plug-in connection. Ito yung outlet ng appliances, flat screen TV. Guys, ito mga konekto. Yan. Yan. Ito yan. And then, baliktaran ito. Ito yung bedroom 1, bedroom 2. Yung cable TV plug-in connection. Yung switch para dito sa room. Circuit number 7. So, convenience outlet for normal appliances. Switch, stereo, charging outlet. So, dito yung air conditioning. Ganito. Two room, bedroom 1, bedroom 2 ang ganito.
natin. Master bedroom. Master bedroom. So, master bedroom. So, lalagyan natin ito ng circuit number 6. Guys. So, number 6. Kaya pag off nila yung circuit number 6, automatic tong 3-way switch na to wala ng power. Pag nakuha yung circuit number 7, yun lang may power. So, number 7, number 7, number 7, number 6. Ang control nito mga guys is in dining room. Yan. So kita nyo, dining room. Ito na yung outlet ng air conditioning. Okay guys, circuit number 1 naman. Circuit number 1. Ito yung about the corner is yung dimmer. So, gaganahin natin yan mga guys. So, dimmer. Ito yung lighting sa walkway. So, wala pang kusong siya. Ito yung main feeder natin. Yan. So yan yung mga assignment niya. Yan. Main 100 amps. Circuit number 1 master bedroom AC. Circuit number 2 and master bedroom and 1 and 2 AC. Number 3 kitchen outlet. Number 4, utility outlets. Number 7, number 5 is CO. Number 6, lighting outlet. Number 7, lighting outlet. So, ayan. Ayan mga guys, yung 1, yung 7 na siya. Makikita nyo guys. Identified lahat yan. Ito yung service ko mga guys. Light. Ayan. So, yun natin to para matesting natin yung dimmer. Guys. Ito yung dimmer. Dimmer yan. Dim. Ayan. Adjusted yan. Ito yung control niya mga guys. Dim. Pag increase ko, makikita nyo, pag increase ko yun, increase yun, light siya. So yun, dimmer. Ito yung master bedroom, control dim by dimmer. Ayun mga guys. Guys, salamat sa panunod nyo at nawa huwag niyong kalilimutan na i-like at i-subscribe ang aking channel, Joe Creator